Hello guys, good afternoon. So today, first of all pala, Happy New Year sa lahat. Happy New Year 2020. So medyo maingay yung mga bata sa labas. Pero naisipan kong i-share ito. Diyos ko Lord. Naisipan kong i-share sa inyo ito since ginagawa namin ito ngayon. So, gusto kong sabay-sabay tayong gawin ito ngayon. Kasi, di ba, mas masarap mag-start, parang fresh start ng mga bagong taon. And hopefully, matuloy-tuloy talaga natin, di ba? So, maganda yung sabay-sabay tayo. So, ito ay challenge sa ating mga mga nanay dyan. So, ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano, kung ano yung mga so far pinaglalaanan namin ng aming pera or pinag-iipunan. So, pakita ko sa inyo ngayon agad-agad. Agad-agad talaga ito. So, actually, meron akong nabili ko na planner pero hindi ko pa siya nagamit. Pero, ayan. Ang init. Ngayon, i-share ko sa inyo kung paano mas makapag-ipon ngayong bagong taon kasi nga 'di ba mas gusto naman talaga natin makapag-ipon talaga at gusto nating mas ma-motivate. Ako din kailangan ko ng motivation din, 'di ba? So unang-una yung mga ginawa ko, ito pakita ko sa inyo kung ano yung mga ginawa ko. So una muna yung ginawa ko is nilista ko muna ito lahat ng mga importanteng mga bagay na gusto kong anuhin namin. Ayan, nilista ko lahat yung mga importante. Kasi, syempre, kailangan natin malaman kung kailangan natin ilista lahat kung ano talaga yung kailangan natin pag-ipunan, diba? So, yun yung ginawa ko lahat. Lista ko, merong tuition, dog, Christmas, birthdays, vacation, gas, miscellaneous, ganyan. So, yan lahat yung nilista ko. And then, syempre, depende yung yung ilalagay natin sa ating mga, ginagamit ko pa rin yung aking envelope. Ayan, yung envelope, and then, meron din ako nito, i-explain ko sa inyo ngayon yan, ipapakita ko sa inyo, at meron din ako mga passbook, meron din mga ATM. So, now, syempre, una, bago tayo mag-ipon, alamin muna natin kung magkano yung kaya nating ipunin sa isang buwan. Kasi, 'di ba syempre, sasabihin mo, naglista ka dito lahat, tapos umabot ng 6,000 pesos every month yung kailangan mong kunin na ipon doon sa sahod mo. Pero yung 6,000 pesos, hindi mo pala kayang i-ano yung lahat. So, yung kaya mo lang is nasa mga 3,000, 2,000 pesos lang. So, medyo mahirap. So, kailangan mo nating alamin kung magkano yung kaya natin sa ating sahod, sa ating negosyo, nakita kung ano yung kaya natin. So, sa akin, una, nilagyan ko muna ng per month. So, pakita ko na sa inyo. Kasi, nagsisimula na ako sa Christmas. So, meron dito sa mga envelope, meron na akong sa Christmas. So, sa January, wala pa tong laman guys kasi sisimulan ko pa to sa January kasi yung kwenta ko is 11 months. So, for example, 1,000 a month. For example lang ha. So, like 1,000 a month, 1,000 a month. So, magkano na yun? 11,000. Magkano pa? So, for example, sa Christmas is 11,000 kasi gusto ko sa by November is may pera na, hindi na ako abot sa December kasi syempre, Pasko na yun, marami na yung mga taong namimili. So, importante yung at least meron na. So, pinaglalaanan ko na to by January, ayan, magsisimula na ito. And then, eto syempre sa grocery. Meron din sa miscellaneous or yung mga pinamili ko na yung mga pang-organizer. Meron din sa vacation, pero wala kami ngayong malaki yung bakasyon. Mga quick trip lang, kasi yung mga medyo malalapit lang, hindi ganun kagastos. Kasi nga meron kami pinag-iipunan. And then, syempre, itong mga birthdays, importante din kasi hindi tayo makakaiwas sa mga birthdays. Talaga kailangan yung family natin, lalo na ko sa side ni Papa, maraming mga kapatid niya,
parents namin. So, importante na at least makabigay ka lang ng cake or something na pwedeng mong maibigay sa kanila, di ba? Yan lahat yung pinag-iipunan natin. So, ang ita-challenge ko sa inyo is itong Christmas. Kasi itong Christmas, masa-start at sa January. So, by 11 months, so meron kang 11,000. For example lang yun, pwede namang 500 a month. So, depende. So, yan yung ginagawa ko. And then, please leave comment down below guys kung meron pa kayong, kung hindi masyadong klaro yung, kasi lutang ako ngayon guys. Ang dami kong iniisip about sa business. Kaya parang lutang ako ngayon talaga. And then, eto naman, eto ang ginagawa ko dito. So, hindi lahat nilalagay ko sa envelope. Hindi lahat. So, eto naman, ang nilalagay ko dito is yung mga sa dogs. Like, for example, sa dogs, sa tubig, kuryente, sa gas. So, eto lang yung nilagay ko dito. Yung mga hindi ka agad-agad gagamitin kasi yung sa tubig at kuryente, mostly sa tubig kasi every 2 months kami nagbabayad kasi nga medyo hassle magbayad ng tubig sa amin dito kaya every 2 months kami nagbabayad. So sa kuryente, sa gas din every 2 months din. Yung sa dogs kasi depende yan. So kaya nilagay ko na rin yan dito. And then so ayan siya. And then dahil syempre pinag-iipunan ko yung sa tuition fee ni Hagrid, nag-iipon din ako ng aming ongoing pa rin yung aming emergency fund. Tinatapos ko pa rin siya. Sa mga natatanong kung sinusunod ko pa ba si Dave Ramsey yung steps niya, actually hindi ko na siya nasunod kasi yun nga, iba yung pinatutunguhan ng direksyon ng aking kasi diba nagnenegosyo ako. Mas importante sa akin na yung pera is makaikot talaga. So, iba yung direksyon na pinatutunguhan ko. But then, siyempre, kailangan natin mag-ipon sa emergency fund. So, meron pa rin namang laman. Pero, mas focus ako dun sa pagpapalaki ng aking income. Sa yung pinapaikot ko talaga yung pera. So, yun. Ang importante lang sa akin, meron akong makukuha na pera kung merong mga emergency. So, sa nakikita nyo, ito ay mga kooperatiba lang to guys. Wala kaming passbook, anything sa mga malalaking bangko. Kasi nga, yung pera namin, pinapaikot ko talaga siya. Kung saan pwedeng ipaikot, doon talaga, pinapalaki ko siya. So, eto, matagal na to sa amin na passbook na to. So, eto passbook to ni Papa. Eto naman kay Hagrid. So, eto naman, para sa emergency fund namin. So, sinasabi ko, hindi naman kailangan magkaroon ka ng maraming yung passbook na sobrang mag-open ka ng passbook na 5,000 pesos, 10,000 pesos. Tapos, magkano lang yung i-save mo doon. Diba? So, eto, sa mga kooperatiba, mas lesser sila at saka mas malaki yung tubo nila. Pero actually, I really don't mind dun sa tubo kasi maliliit lang naman talaga yung tubo eh. So, pero ang kagandahan lang dito is medyo siya, maliit yung pag-open mo ng account. I think 200 ata yung alala ko. Sorry, 250 pesos lang yung pa-open ko nito. So, ayun. And eto naman kay Hagrid, actually, lang to sa akin, kasi mayroon akong account doon pero hindi ko na siya ginamit kasi for loan kasi yun. So, hindi ako nag-loan doon. Hindi ko ginamit yung for loan. Kaya eto lang kay Hagrid yung ginagamit namin. So, yung savers, ito naman kay Hagrid dito sa mga tuition fee niya, sa mga kakailanganin niya. Nasa kanya talaga. And, ayun. And also, ito yung mga ATMs na ginagamit namin. So, hindi lahat nilalagay ko sa passbook. Ito lang yung nilalagay ko sa passbook. Dalawa lang. And then, meron kami ATM sa BDO pero hindi namin siya ginagamit. Ayun. Tapos, pakita ko sa inyo yung ATM. So, yung ATM kasi namin, ito sa Union Bank. Ito lang yung ginagamit kasi namin sa Shopee namin, sa Shopee account namin kasi hindi pwedeng magkahalo-halo yung pera. So, for business purposes only. And then, so, ito yung
BDO namin na hindi muna namin siya ginagamit. And then, meron kaming Bank of Commerce. Ayan. So, ginagamit namin to sa iba-ibang account. Hindi ko masyadong maiano sa inyo yung lahat ng mga pinag-iipunan namin. Pero, ganyan yung ginagawa namin. Iba-iba. Medyo, kung sa tingin nyo, medyo komplikado tingnan. Pero actually, hindi naman. Basta meron ka lang listahan talaga. So, meron akong listahan ng mga lahat ng pinag-iipunan ko. And then, hindi naman siya ganun ka, talaga, kahirap. Basta maging focus lang siguro tayo. And sana sabayan nyo akong mag-ipon, sabayan nyo akong challenge sa atin mga nanay, 'di ba? So, ayun, yun lahat yung mga mga pinag-iipunan ko for this year. So, meron pa kaming ibang mga pinag-iipunan pero kaya sinasabi ko sa iyo, medyo lutang ako ngayon kasi kasi naniniwala talaga ako na yung pera ka lang ipatakbuhin. Alam mo yon. So, yung pera, meron kaming pera na gusto kong na naman sa ibang business na parang yung mga passive na businesses para hindi ako ganun ka-busy pa rin. So at least tumatakbo yung pera kahit hindi ko siya tututukan masyado. So yun, medyo nag-iisip-isip pa ako kaya medyo lutang ako ngayon guys. Kung napapansin niyo medyo hindi ako ganun ka-focus sa aking mga sinasabi. Pero ayun, yun lang, at least sasabi ko sa inyo yung mga gusto kong sabihin na gusto kong ipakita sa inyo na mga pinag-ipunan ko kasi syempre January na gusto ko rin magsimula rin kayo mag-ipon kasi syempre para mag-ipon kayo para pang negosyo ninyo, pang start ninyo, and syempre ako nagnenegosyo na ako, so parang gusto kong mag-jump up sa ibang business na naman na parang yung passive ba na parang nag-focus pa ako sa Shopee pero at least merong ibang side na income din. So, medyo maingay. So, ayun. So, I hope you guys enjoy. And medyo maingay na dito, guys. And please don't forget to subscribe. And comment down below kayo kung ano yung gusto nyo itanong. Or meron pa kayong gusto itakol na topic dito sa bahay. Dito sa channel natin. And, yeah, see you in my next video. Paalam!